Hello guys, welcome back again to my channel. This is Rowena Sumiran and welcome to my vlog. So for today's video, gagawa tayo ng tutorial. Kasi madaming mga friendship na nagtatanong paano daw ba gumawa ng YouTube channel. Ayan. So ituturo ko sa inyo yung basic or easy steps how to make a YouTube channel. So watch out guys. So yun nga, paano nga ba gumawa ng YouTube channel gamit ang inyong mobile phone? Yan, Android phone. So madali lang guys. First, dapat meron kayong internet connection or data connection para makagawa kayo ng Gmail account. Yan ang unang gagawin. Gagawa tayo ng Gmail account. So, sa inyong phone, punta kayo sa settings. At saka nga pala guys, kapag meron na kayong existing na Gmail account at nakalimutan nyo yung password, syempre, nakaano na yun sa Google. Kaya, kung gagawa kayo ng YouTube account, dapat mag-add account na lang kayo or gumawa kayo ng panibagong Gmail account. So, yun nga. Pag nakapunta na kayo sa accounts, yan, hanapin nyo yung add account. Click nyo yun. Then, punta kayo sa Google. Tapos, ayan, pag lumabas na yung Google, sign in with your Google account. Doon kayo pupunta sa create account. Ayan, for myself. Ayan. Ayan, tapos, fill out nyo lang yung data doon. Your first name. Yan. Lagyan nyo yan. Masakit? Saan masakit? Ito? Dalawa. Ito. Then, your last name. Tapos, next nyo na. Ay. Tapos yan. Basic information. Enter your birthday and gender. Nakalagay. O, fill out nyo ulit yun. Day and year. Tapos, yung gender mo. Ayan. Tapos, next. Ayan. Choose your Gmail address. Pick a Gmail address or create your own. Create your own Gmail address. Ayan. Create your own Gmail address. Ayan. Lalagay mo kung ano yung gusto mong Gmail address. Lagay niyan. Oh. Depende sa inyo kung anong gagamitin nyo. Direkto nyo lang yung at gmail.com. Ayan. Then next. Yan. Kasi mag-a-appear doon kung halimbawa yung ginamit yung name or Gmail account, Gmail address ay available, kung available pa siya, nakalagay doon kung hindi na siya pwede gamitin or na-taken na siya, nagamit nyo na dati, kaya babaguhin nyo na lang, try another.
Gray, orange. Ayan. So, na-accept siya na okay yung ginamit nating Gmail address. Ayan, yung Gmail ad. Kaya, humingi na siya ng password. Sa paggawa ng password, kailangan po yung strong password ang gagamitin nyo. Ayan. Kailangan mix siya ng letters, numbers, and symbols. Yan, para hindi siya madaling ma-hack or ayan. Sige, gagawa tayo ng password. Dan, i-confirm nyo lang yung ginamit niyang password. Kailangan make sure na tandaan nyo po or i-notes nyo po yung gagamitin yung password para hindi nyo makalimutan. Or just in case makalimutan nyo ay meron kayong makikita. Maano nyo pa rin, mare-recover nyo pa rin. Yan. Pag na-confirm nyo na ayan. Pag na-confirm nyo tingnan natin. Next. Ayan. Sabi dito, yung add phone number is option to kung gusto nyo ba ilagay yung phone number nyo dito. If you like, you can add this phone number to your account for use across Google services. Yan. Kaya, example, pwede nyo i-reset yung password nyo pag nakalimutan nyo. Pag may phone number kayo na nakalagay dito. Yan. Ayan. Pwede niyo na siyang i-skip or pwede nyo, Sarado mo pa. Ayan, okay na siya. Meron na siya. Nakagawa na tayo ng bagong naka-add account na ako ng bagong Gmail address. Yan. You can use this Gmail address to sign in. Yan. Palagay. Next ulit. Then, ayan. Dito makikita niyo yung privacy and terms. Ayan, sa Google. Ayan, scroll nyo lang siya. Then, read nyo na din kung may time kayo. Yan. Tapos, click nyo lang yung I agree. Yan, I agree. Yan. Getting account info. Yan. Hintayin nyo na lang. Ayun. So, okay na siya. Nakagawa na tayo ng bagong Gmail address. Then, paano nga ba siya i-link sa ating YouTube channel? Diba? Gagawa nga tayo ng YouTube channel. So, yun nga guys. At dahil nakagawa ka na ng yung new Gmail address. So, ang gagawin na naman natin, ililink natin yung Gmail account na ginawa mo sa YouTube channel. Ayan. Para magkaroon ka ng YouTube channel. Yan, di ba meron naman lahat ng cellphone ng YouTube apps. Kung wala ka pa, punta ka lang sa Play Store, then install mo yung YouTube apps. Yan, para magkaroon ka. So, yun nga, hanapin na natin yung YouTube apps. Yan. Yan, nakikita nyo yung sa taas yung may picture. Dahil meron na akong existing na YouTube channel at Gmail ad.
So, ang gagawin ko, i-click na lang natin yan sa taas, yung picture na yun. Then, magsuswitch account ako. Yan. Hanapin mo yung switch account. Yan. Then, hanapin mo yung ginawa mong Gmail ad. Yan. Ito. Yung bago kong channel. Yung ginawa kong Gmail ad. Ayan na. Lumabas na siya, diba? Yun yung may letter. Kasi wala pa siyang picture. Pwede nyo din siya lagyan ng profile picture nyo kung gusto nyo. Ayan. Pwede siya sa susunod natin ituturo or ano. Ayan. Click nyo lang yung sa taas, yung pangalan nyo. Ayan. Ayan na. Meron ka ng YouTube channel. Your channel. Ayan. Punta ka sa your channel. Ayan. Ayan. Pag i-click nyo yung your channel, ayan, lalabas yung pangalan nyo dyan. By tapping, sabi niya, create channel, you agree to YouTube terms of service. Ayan. Ayan. Pindutin nyo lang yung create channel. Ayan. Create channel. So, yun na. Guys, meron ka ng YouTube channel. So, easy lang, di ba? Kaya, ayan. Meron ka ng ayan. Wala ka pang subscriber dahil bagong gawa mo pa lang siya. Ayan. Ayan. Punta ka ulit sa home. Ayan. Nakikita mo na yan. Ayan. Pwede ka nang magawa ng mag-create ng sarili mong video o gumawa ng sarili mong mga content dahil meron ka ng YouTube channel. Yan. Make sure na yung gagawin mong content is makabuluhan para yun, madami ka maging subscriber. Yan. Madami ka na pagpipili ang content kung anong gusto mo. Pwede sa lifestyle or pwede rin sa kung ano-ano. Madaming pwedeng pagpilian na content. Yan. Make sure lang na yung passion mo, yun yung kung ano yung passion mo, yun yung gagawin mo content. Para mas mag-enjoy ka. Yan. Para maging masaya ka sa pagbibideo. Yan. Good luck na lang sa inyong YouTube channel, guys. Ayan. Pindutin nyo na lang yung yan, pag mag-create ka ng video, yan, pwede ka na siya dyan mag-create. Then, pwede mo na siya i-upload sa YouTube. Yan, make sure na pag-aralan nyo muna yung mga terms, tsaka yung mga rules sa YouTube bago kayo mag-upload ng videos. Yan, para maiwasan nyo yung mga copyright. Yan, yan ang pinaka-importante sa lahat. So, that's all for today's video. Hope you guys natulungan kayo kung paano gumawa ng YouTube channel. So, good luck sa inyong lahat. And don't forget to like, subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching.